Hello guys, welcome to my channel. My video for this time ay ang mga ibon sa itaas ng punong kahoy na nagkakantahan. Nagsisiyahan ako sa kanila, so pinunan ko sila ng video. So ating pakinggan sila na parang nag-aawitan. But before that, don't forget to like and subscribe my channel and click the bell to notify na may bago akong upload. So, upload ko yan ang mga ibon guys kasi maganda silang pakinggan. Sila ay nasiyahan kasi may punong kahoy pa sila na dapuan. So guys,
The birds are singing because they are happy. Masaya sila. Masaya sila guys dahil meron pa silang kahoy na dadapuan.